guys, welcome to YouTube channel. Gagawa tayo ng mukbang. At may mga questions dito na answeran ko habang kumakain ng dalawang pagkain. Ito ang kikiam at fishball. Rachel Ortiz. Sabi niya, who inspires you to vlog? Madami ako pinanood ng mga YouTubers dati. Ang nag-inspire sa akin mag-vlog si yung Meryl Twins, at galing kay I'm Lara. Who motivated you in starting your own YouTube channel? Yung pang second na pinanood ko bago ako mag-vlog, marami ako pinanood. Yung Meryl Twins at yung si Gabriel Continue. Tapos nag-vlog na ako nung isang video, pero bago yun nag-cover ako ng piano bago ako nag-start ng vlog. At galing kay at Rona Daya. How do you start vlogging? Nag-vlog ako nung Kathleen channel na video. Tapos yung first vlog, pero yung mga previous vlog, yung mga cover na i-clay cover, tapos yung piano cover na yung mga natutunan ko mga pyesa na i-vlog ko sa mga piano and video. At galing kay Christine. Your goal in vlogging is yung pagturo ng mga learn Bicol words na para pag nakapunta kayo dito maintindihan yung mga salita. Yeah. Tapos ma-share ko yung mga tips na alam ko at yung mga knowledge at ma-share yung maturuan kaya kung paano
Sky_Lane Marian. What is your dream aside from being a vlogger? Yung nakasulat, yung composer ng kanta. Hindi. Tapos, tapos singer. Yung nag-cover ng song. Tapos kinakanta. At marami nagtanong kung sino nag-inspire mag-vlog. Yung Vince, Justin Bieber, si Krisha Uy. Yung mga pinapanood ko bago ako mag-vlog. Tapos, doon nag-continue ako mag-vlog. At yung second upload ko nun yung The Show by Lenka. Tapos, kasama ko si Ate Louise. Yun yung second video ko na vlog. Pero pagkatapos ng cutting channel na video, yun yung vlog ko. At maraming who's your inspiration for doing lighting? Kaling kay Mary Jabal. Marami na ako na panood na YouTuber, pero yung tatlong vlogger na pinanood ko. At maraming kung paano ako nag-start mag-vlog. Yung first upload ko noong 2015, pero hindi ako nag-upload noong 2016. Yung 2015 yung piano cover, yung Midway. Tapos, yung sunod yung Amazing Grace. Tapos yung 2017, yung sunod na yung upload na yung cover na, yung weekly cover, yung The Show by Lenka, tapos yung Cutting Channel. Tapos 2018 din ako nag-upload na. Marami na ako in-upload na vlog. At doon nagtuloy-tuloy yung every Thursday na upload. Noong 2017 nag-stop, pero noong 2018 ako nag-continue mag-vlog. Thanks for watching. And that's it for today, guys. Sana nalaman niyo kung paano ako nag-start mag-vlog at yung sino yung mga inspiration ko kung bakit ako nag-vlog. At yung mga in-upload kung first upload at yung mga fourth upload at mag-comment down below kung mga suggestions ng videos na mga video suggestions. And thanks for watching. If you like this video, give thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Bye.